Higala ang among kumpanya nag-hire og mechanical assembler, general labor, painter og welder fitter. Nagpost sila sa gawas sa ground sa company dito sa planta. Ako to ipakita ninyo para maklaro ninyo. Although murag local ra gini ilang ipangita, pero ug nagpost ni sila sa Canada Job Bank. Makita ninyo dito, palihog lang og search Canada Job Bank kung naa ba dito McCloskey, nag-hire ba sila. Kaya og dili makakuhag applicant diri sa Canada local, muhire sila og international or foreign worker. Tana na, adto ta sa McCloskey International Plant sa Keene, Ontario, Highway 28. Ha? Ang among kumpanya nag-hire og assembler, painters og welder fitter. So wala ko ilabot sa process ani sa pag sa hiring. Ako lang i-share ninyo na nag-hire among kumpanya. Ako lang ibutang ang link kung sa video o sa description kung nasa mo pwede maka-apply o inyong i-search ang McCloskey International page sa Facebook, kay nagi-post nila na dito makita ninyo ang link kung sa ilang qualification o kung sa instruction nila. So mao nag-hire og welder fitter, general labor, painters o assemblers. Mao na ang suluyon ako ang McCloskey. Tara ilang iposo. Hiring og welder fitter, painters, assemblers og general labor. Mao ni nahimutangan sa McCloskey mahigala diri sa Keene, Ontario. Highway 28. Mao ni ang planta. Na sila gi-post diri sa gawas nga nakinahanglan og assemblers, painters, general labor, welder og fitters. Walang kinatubukan sa planta, makita sa gawas. Mana ang among planta mga higala. Alam dia simbol. Mga higala mao ni usa sa mga asimbolon diri sa McCloskey. Kaning Joe Crusher, kaning model G40, usa niya sa mga pinakagambay nga Joe Crusher. May model pa ni nga G50 niya. Kaning Joe kanang nahinay marka nga G40, usa ko sa nagasimbol na atong naging tuig kaysa pandemic. Naliop ako gapil Abril atong yaging tuig 2020. Pagbalik na ako pagka Oktubre, ibalik na po ko sa lain department. So before mo ni akong yasimbol kanang sa tunga, kanang mo gupok yun sa bato, galing sa bato. Nanti 40 nga model. Nani diri sa yard nga human na. Kita ko to ninyong uban dito. Igala mo ning usa sa simbol mo diri sa McCloskey. Ano usa sa among simbol diri sa McCloskey. Kaning stacker
Human sa naliw ko gunong kabuan, pagbalik na ko tong Oktubre, dili na ko giasahin sa stacker gikan dito sa crusher. Ako yung tigtaon ng hydraulic kanang fold. Mura na akong trabaho tibok adlaw. Balik-balik akong trabaho ana. Ako yung tigtaon. No. Ako lang klarohon mga higala nga wala ko ilabot or dili ko appeal sa proseso sa application or hiring. Let me clear this to all audience, you guys. I'm not part of the hiring or any part of the hiring process. Disclaimer, I'm not part of the hiring process of the company, and nor I got paid for posting this video. What the purpose of this is to share to somebody who need to get a job. So I'm not part of the hiring process. It's just I'm just sharing it to somebody. Mga higala, kumusta? Nag-hire mong kumpanya na i-post diri sa gawa sa kumpanya. Pero wala ko ilabot sa kaya gonsay na hitabo na yung kauban. Nga nung nilayat mo ni siyat. Kung sabi, ano yung problema? Ano problema pa rin? Saan ka madadaan? I don't know. You see, oh. Asa ni padong tawan? Oh, man. Asa ni sa mga nahubo ko na eh. Puyat ka pre. Pre, may tama yata ito ha. Kulang pa yata yung trabaho. Saan mapunta mo? Pre, dadaan lang. Dadaan. That's good. Dadaan. Yeah, very good. Yawa. Saan to? Ano ba nangyari? Akala mo siguro hindi yan ma-open. Hindi mo kasi ako hinintay. Alam ko yun paano buksan eh. I thought it's closed, man. I don't see this goddamn house here. What are you doing, boy? Bumabanat si Bay, wala pala access dyan eh. Iba talaga si Rudy Fernandez, pre. Iba talaga. Bagong kulay. Alright. Yun ang pasbuton.